Hmm. Hmm. Lagyan si Jan. What's up, Kadyop? Ngayon, magmukbang tayo ng dinuguan ng Kadyops. Bagong luto. Ikan sa kaibigan ko sa Ubos. Oh, bagong luto yung Kadyop. Spicy dinuguan. Yan na. Oh. Basic na Kadyops. Spicy dinuguan. Dami sili nito, Kadyops. Masarap yan. Bagong lapa nga na to, Kadyops. Bagong lapa na baboy, mga Kadyops. Taga sila ng luto ng dinuguan ng Kadyops. Mga laman loob. Yan, Yan. Sarap ng Kadyops, Ito, may isa pa Kadyops, May isa pa. Yan, Praise mga Kadyops. Ang dami Kadyops. Spicy. Kung bago ka pa lang sa channel ko, Kadyops, please like, subscribe, and hit notification bell para updated ka sa bagong video ko, Kadyops. Mukbang Kadyops. Dinuguan. Masarap siya magluto, Kadyops. Pure na pure, Kadyops. Walang sagol na hari na, Kadyops. Kadalinggo lang sila, Kadyops. Kadalinggo sila mag-ihaw. Saka kung gusto nila yung yung mga laman loob dinuguan, sila na magluluto. Yung kaibigan ko sa Ubos ng Kadyops, si Jan, magluluto siya. Gamot to sa tuhod, Kadyops. Gamot sa arthritis, Kadyops. Dinuguan. Kada linggo lang, Kadyops. Minsan hindi siya magluto ng linggo. Dinuguan. Fresh na fresh yan. Ito dahil. Ito. Wajib. Gamot sa arthritis, dinuguan. Ito rin.
Sarap. Nangyayagi pa dyan, tubig. Lagyan pa ng unod ka, Jobs. Masarap sila magluto ka, Jobs. Sarap. Si Jan. Sarap. Spicy dinuguan. Sarap. Ubos aja. Dapat jauh spicy ya. Ang sarap. Salamat sa panonood ka, Jobs. Please like, subscribe, and pinutin nyo ang bell button para updated ka sa mga bagong videos ka, Jobs. Salamat sa panonood ka, Jobs. God bless. Ang sarap. Busog na ko. God bless ka, Jobs.